Island. So magstay kami sa may Capones. This is the other island on the side. Pero nag-side trip muna kami dito sa may Camara.
river doon. Nag-crash yung aeroplano nila. Sure! Video dyan eh. I missed it. Dito pa rin kami sa Capones Island and kami na lang yung tao dito sa island na to. So, bongga. Kasi parang nilet namin yung August. So, medyo creepy kasi walang kuryente. And very limited yung supply namin sa light. Mamaya magta-try kaming mag-bonfire. So, sana umilaw siya. So, yun yung mga kasama ko and kung mapapansin nyo, wala talagang katao-tao. Doon sa mga gustong magpunta dito sa may Capones Island, from Manila, pwede kayo pumunta sa Cubao. Tapos pwede kayong mag-book ng seat sa Victory Liner na bus o Olonga po. Tapos pwede kayong magpababa dito sa San Antonio, Zambales. Tapos from San Antonio, you can ride a tricycle. Tapos pwede nang dumiretso dito sa may drop-off area and then sakay ng bangka papunta dito sa Capones Island. Hindi kami nakapag-book ng seat sa Victory Liner. Tapos yung next trip na naabutan namin is 9 AM na. So during that time, 5 AM kami nakapunta. So sayang yung oras kung maghihintay kami. And good thing, nakita namin na meron ding bus to Olonga po sa Genesis Terminal rather. And yun, nakasakay kami ng bus pa Olonga po, bumaba kami sa may mismong Olongapo Terminal. Tapos sumakay kami ng bus na Santa Cruz. Tapos bumaba dito sa may San Antonio. Tapos merong tricycle na nagsundo sa amin. Dinala kami dito sa may, I don't know the place pero ito na mismo yung pinaka-entry way papunta dito sa mga island dito. Like Capones Island, Camara, and I don't know the other islands pa. Pero malapit yata to sa Anawangin Cove. So, yun. Good luck sa amin. Na-bless kami ni Lord and very exciting kasi first time ko magka-camp sa isang isolated island. It's so exciting, scary, but again, I'm very positive. So, yun. See ya! Bye! Wala yung gas, mamamatay. Talaga? Di ba Dependent siya sa gas eh.